naman sa kanya. Kaya dali-dali lamang ginalsa ni Mama mga ga si Papa dahil yun nga lang mga ga nagkakaroon na siya ng greatness sa kanyang katawan at hinihinga nga siya. Ito na yung time mga ga na sinakay naman si Papa sa ambulance at kung mapapansin nyo sobrang kati ng kati nga siya sa kanyang balat. At ito na nga mga ga sobrang lakas ng Bakit? May gawa ba ako? Kahit dapat ba akong mag-uwi? Ano gagawin ko? Huwag mo naman ako patigyan ng manego sa'yo, Mary. Bakit ka ba mag-uwi? Jowa na kita. Ha? Totoo ba? Yes! Thank you! Oh, may jowa na ako! Love you! Hindi naman pala. May pagano'n ka rin, ha? Ngayon, ano mangyayari? Maglalagay ako dito ng sili dito sa iyong siomay. Tapos, hindi ka nakakalikod ka, maglalagay ako ng sili. Tapos, dapat hindi mo makain ng sili. Sige. Tignan ko tayo. Oo, sige. Sige. Ikaw na mauna maglagay. Talikod na ako, bilisan mo! Lalagay ka na naman yan. Anong tagal eh? Favorite ko ba naman yung chowmay? Sarap yan. Makukuha din yung sili. Matik yan, ha? Pwede ko nasa dyan nakalagay. Bilisan mo, ha? Ang tagal eh. Oo, tagal naman. Oo, yan. Hindi pa masarap na ako. Favorite ko naman yan. Yan, chowmay yan eh. Favorite na. Maganda yung lagi natin kinakain na tayo sa Maynila. Chowmay. Diba? Kada umuwi, natigil ka dyan. Oo, tapos kakain. Di ba yan? Wala. Ang tagal mo naman eh. Kaya, tulog dyan. Alam mo mamili eh. Oo. Gusto lang naman yan eh. Oo nga. Sus. Siyempre. Dali. Nasa yung 10K sa bulsa. Ha? Yung 10K sa bulsa ko. Ha? Hindi mo mag-ririnig? Oo, kanina tingnan natin kung maririnig ko. Narinig kami ng baso sa may kotse. Ha? Nasa yung 10K sa bulsa. Ha? Direk? Kape?
Saan? Wala ka pa sa tamang edad, hindi pwede. Sinaksak ng lalaki ang kutsilyo sa likod ng kanyang asawa. Nang makita niyang nalalaban pa ang asawa, ay muli siyang nagkaltas. Ang matinding sakit ay nagpilit sa asawa na makawala sa pagkamadakos. Ngunit ang lalaki ay kalmado lang na sumusunod sa likuran. Hanggang sa makarating ang asawa sa pintuan. Muli siyang hinawakan ng mahigpit ng asawang lalaki. Pagkatapos ay isinandal sa mesa sa tabi at paulit-ulit na sinaksak. Hanggang sa tuluyan ng Okay. Sa mga nagsasabi ko na kada ako, sa mga nanlait sa akin dyan. So, ang tanong ng karamihan, babae ba talaga ako? Ako as of my followers, ay lalo-lalo na po sa mga baguhan, yung mga bagong followers ko is, ano kung nakita nyo na or napanood nyo na yung video pinost ko kahapon para maka-idea kayo every Kayo po, ilang taon ka na po, ma'am? $33. may mga followers pa na talaga ako dito na hindi nila alam, hindi ko sila kung babae ba ako or lalaki. Ate, ano po ba talaga kayo? Kasi nalilito ako. Lalaki ka ba o babae? Ano ba talaga yung gender mo, Ari? Ang dami ko nabasa ang comment every time na Single ka. Hindi ho. Yung ano, yung ba, yung ano. Hindi yan, maliit. yung kasama ko ngayon ay walang iba. Hindi ka napapasok, ma'am. Minsan ko na si Ayan! Ayan na! Sabi ka na ba kaya kumuha ng pagkain para kay Papa? Diana Samhart. Sige, simulan na natin. Asan ang video mo? Heart. Namin ngayon, pinakilala ko din sa inyo ang nag-video Ayan kang video. at ang iba ko din ang ate ko. Ay, ako nga pala yung ate ni Jewel, si Martha. Mahirap yung daan namin. Pinuntahan ko yung bahay mo. Wala ka namang ano. Here with you. Copyright. Listen to people. Kaya naman pala walang sound. Bakit? Pala maluwag.
ba makapaglaro sa madami? Ayan. Parinig nga ng sound. Maparinig. Maparinig ako. Nilinis mo yung nose mo. No. Mm. I-search mo dyan, manood ka. Hindi ko na nasa. Wala na yung password. Mm.
Gusto ko siya mga puntahan ko. Gusto ng panahon ko pa ba? Panatan ko pa. Ibig ko kasi ang tahanan ng mga lugod ko pa ko tinutulungan. Ano ko sa pagdulungan ko mga tuwang Pilipinas. Yari-yari ko. Sandri! Ikaw na lang. Ito dun.
Mama. Live muna. Nanonood pa ako ng Encantadia. Maya. Dan Ryan. Romero. Hello, Alikiba.
Good night. Good night na po. Bye-bye. Hello, sister. Angel. You're late, ha? You're late. Oh, 100. Your channel is 108 subscriber na. Congratulations. Wait for a while. I will lock my small sari store before I going to sleep.
Patay mo yung ilaw dun sa ulo. Good night, sis Angel. Good night. Going to sleep na.